Ulit mga amigo bugsit. Alas 3. 40 na hapon. Ay, ng umaga pala. Hindi araw pala. Antok pa. Stress. Ahorita. Beres. July ito. Pwede dito yung ano. Tayo ay nandito na sa papasok ng fair sa Matnog. Lubuksit. Pag-load nila ang maskat. Alas 4. Walang kalawan na nalis. Papatoy das utang Samar Rachel natin biyaya pagka hindi mas sabi Madila. Papilang siro.
Nakahabo lang ko ano sa 1709. Kaya na po ang lubuksin. Mamaya pa yun. Okay, nabilin. Narules man. Wala, ang balyan bigas. Ah, solo. Oo. Sigateng. Mata na magateng. Walang iniisip ni partner ko sa barko. Ha? Walang iniisip ko sa barko. Ganon? Kausap ko sana yung kapitan. Ay, wala pa man tayo eh. Sita tayong nakuha na nga. Tapos na doon. Kapihan ba yan doon? Tigilan natin. Kung may mga COVID kayo, Siguro walang alam to. Siguro walang alam to na mga kapihan. Ang tigilan natin doon. Magkapihan. Magkainan. tiyatok na naman lang. Oh. Ayan. Tulog pa. Tulog pa man to. Gubuksit. Magberenda kami gubuksit. Sige na. Ikaw, di aman. Terus nanti ada gubuksit. Gubuksit. Gubuksit tau. Busnya papai. Tuan tahu tau. Mungkin saya apa sopas. Jual sopas. Di ako tao. Sopas. Nakalitan ng LGU dito. Dali na lang.
tao ngayon ang marami tumatawid. Motor. Motor. Dami tumatawid. Oo. Marami na sa tao. Marami dito sa motor. Dito na tayo sa loob ng terminal ng Pier. Namatap. Good morning, Kuya. Okay na? Okay na? Kanapay? Hindi, palala na to. Kapartner yan, tunog. Tampo tuloy. Tapos sa'yo. Sabi, hindi kita paawa. Pinagang. Dalawa si Yuel pa lang dyan. Kaya pagawin yan. Mga tropa yan. Oo. Diyan, kaya ka dyan? Oo, pinatawag ako dyan. Kaya nyo. Wala ka na din. 2,000, ano akong walis dyan. Kumalpisin. Dyan, isip na Dario? Oo. Oo. Ay, ganun ba? Partner pa kami dyan. Isip. Pagkada ba yan eh? Kaya, Ano sa Asigsan? Diba? Seryoso, tumulog na ako sa bahay niya. igluhan. Saan lugar yun? Igluhan. Bye-bye. Oo. Si Yoy, partner mo siya Yoy. Yoy, Barang Gonzales na sa Baybay. Marami mo ka. Bye-bye yan. Iwan siguro. Partner ko rin sa Mega yun. Hindi na. Dinala ko sa bahay sa Palaw. Tapos sa pinsan ko, dalawa lang kami taga bye-bye. Ito. Morales. Marami sa. Morales na patay. Kapartner yun, marami. No, kami na lockdown yun eh. Kami dala mo kasama. Nung nagklase mayog? 26. 26. Ito na. Kaya ang sakit sa Santa Clara. Ay, dyan yung mga pangarga, hindi pa nagkakanta, kulang pa. Ano ba yun? Maria sa Shit. Ginawa na rin pala ito dito. Deng, dito tayo sa Piskat. Paskat pala. Sorry po. Paskat pala. Basikan. Wala, parari. Dami palang barko dito Parari, wala eh. Iskat yung parari. Atras ka rito. Shit, deng. Deng. Mga lumok sa dagat. Ano? Deng. Mga lumok sa dagat eh. Okay, ito mo. Todo mo, isagad mo. Diretso. Yan. Todo mo, isagad mo. Kung si Deng. Diretso lang, diretso. Yan. Diretso. Okay. Di ba, sige pa. Diretso mo lang, Deng. Diretso. Parang nagurat pa. Okay.
Alas 3:52. Madaling araw. Solarness. Dito na tayo sa Piram. Matong binubusit. Ulan pala. Mayroon nga ito doon. Eh, biscuit na dala nga kami dyan. Hindi Ang mo. bata ba? May biscuit na. Wala yung tao. Kaya ba? Okay. Ulan na. Ulan. Wala pa binubusit. Di pa man nag-loading binubusit oh. M17 na basket binubusit oh. Kaya lang maamon-amon binubusit. Kita. Mamaya pa mag-loading yan may ugat. Ambon eh. Yan may ugat. Paskat M17. Wala pang naman may kupugsit. Maglo-loading pa lang may kupugsit. May kupugsit. Maulan dito sa Matog may kupugsit. Ayan yung mga kumarga. Hindi pa naglo-loading. Shout out pala sa mga may kupugsit. Idol. May kupugsit. Shout out Jervin. Shout out Filipino bro. Siriaco Kada Junior. Shout out may kupugsit. Shout out African Bus Driver TV. Erika Badod. Shout out may kupugsit. William Dasher, sit out, may kupugsit. Junel Mabulok, sit out, may kupugsit. Papunta naman tayo ng Masin City sa Dunlite. Tatawid tayo dito sa Matog, may kupugsit. Alas 4:15 ng madaling araw, may kupugsit sa Ganis. July to 2021 may kupugsit. Naglululing pa lang ang paskat may kupugsit. Kaya dito pa kami naka-standby mula sa Pier Matog, Sorsogon. So, may kupugsit. Alas 4 ng madaling araw. Alas 4:18. Berlis. July to 2021. Shout out ako mag-visit dito nakalista ako. Shout out naman tayo mag-visit. Habang dito tayo nakastambay sa
Pader ng Matnog. Susugod. Patawid na ng ano. Buksit. Samar. Sa Dapdaper. Patawid na ng Masin City sa Lili. Shout out po sila. Marami na ito. 1977. Ebel. Bakula o EBA, IRB. Transport. Toronto, Mumbai. Albert. Tim Termo. DJ Bugs. Eldon Akain. Rodney Lloyd Sedogyo. Shout out ng Bugsik. Pedro Sedogyo. Basta ka na dyan ng Bugsik. Shout out. Nagkaroon ng biyahe nung di ba nag-pandemic sa Silago. Panahawa, ninundayan, ninunangan. Kabalian, St. Bernard. Hindi kita na tagpuan ng Bugsik. Kasama ko sa Trangko ng Bugsik. Pero umalis niya ngayon. Randy Rivera, Eric Misolis, Juro Jumpo, Burawin Liti, James Sab, Rocky Baldo, Dan Rayo, Hans Morels Official, Sidat Bugsik, Pinoy Tracker Alberta, Minags Vlog from Dubai, Sidat Bugsik. Be Nice pala to, Be Nice Vlog from Dubai. Shout out Mega Bugsik. Rodel Domingo, Francis Paul Torres, Reynald Salva, Senyor Jerry Hinson. Shout out Mega Bugsik. Shout out sa mga taga-Pitang Boys, lahat yan Mega Bugsik. Kasama ko sa Pitang ko. Para mo na yung vlog, Junel Lumulong, Norma Espina, shout out, Mega Bugsik. Josie Lynn, shout out, Mega Bugsik. Lois Capo, Carbin Panin Official, Romulo Mabanta, shout out Mega Bugsik. Ito na tayo sa Matog Mega Bugsik. Punta na tayong Masin City, Southern Liting. Shout out din sa Acid Fernandez. Sa mga taga-baybay dyan, Mega Bugsik, shout out. At sa taga-barangay Gas, Upper 4, sa mga AAA, at sa mga Altipo Mega Bugsik. Shout out si nasa abroad, Mega Bugsik. At sa mga AAA pamili. Shout out kay Pinoy African bus driver. Nagpapadala siya na sa akin ng pambili ng ano, daing na kuwan, pati binagol. Pabili ng binagol Mega Bugsik.
kita kami kahapon. Kaya so, nasama ko pala sa pag-upload ko ng video namin kahapon ng busit. Dun sa turbina nakita kami. Ang bura ko rin. Kaya hindi kami napasok sa upload. Shout out Bilbao Impas, Randy Rivera, shout out Dodoy, shout out Ronald Enriquez, shout out Guru Busit. Ito pa sa Per. Amigo Busit, papasok na tayo sa barko. Kailangan din. Alas 4:43 na ang araw ng Busit. Pagdilim ang hayop yan. Maulan rin eh. Pumisak na yung maulan lubusin. Ulan Amigo Busit, ulan.
Ay, si Berwin. Berwin. Wala? Wala. Sa ano pala yan? 12? Bilangin ko lang. Oo. Kulang pa. Maraming pusit, di ba puno?